Okay, so yan po magandang balita. Kung mayroon pa, subukan natin. Alam mo kasi mahilig ngayon mga isda. Di ba? So, yung mga ninong-ninang, ayan. Okay, so, sabi ko nga ako wala na sa politika, pero ako ay andito para tulungan ang mga taong nangangailangan ng tulong at yung mga deserving naman pagdating sa 2022. Di ba? So, ganun po tayo. So, and also congratulations kay Amazing Ruina Makasinag Marullano na siya po ay nag-join as gold at ito po ang aming ay maging sapphire within this month, kaya series of seminars, orientations ang gagawin natin. Tututukan siya ni Amazing Ana. Tututukan po siya at ni Amazing Miss Gilay para po ito'y umunlad ang kanyang grupo. Di ba? So, yung pong contact number ni Amazing Ruina sa kanyang pong Facebook, Anjo Sico. Ang kanyang address ay Zone 2, Anislag, Daraga, Albay. Ang kanyang number 0908-179-3999. 0908-179-3999. Sufficient po ang produkto niya. Migawan, may Amazing 4 ba yun Migawan at saka mga healthy drinks, berry soap, kompleto. So Migawan po. Okay. Migawan with 21 very powerful natural ingredients na nagpapalakas sa ating resistensya. Okay, kahit po kayo may mga side effect, kung mayroong mang side effect, kung kayo pinabakunahan, uminom na po kayo ng Migawan. Kasi mayroon pong isang taga-tabako, nirekomenda sa akin ng isang doktor, mayroon pong after na-vaccine po siya dahil siguro may sakit siya, whatever, ay napunta sa pagkatapos hindi ko na i-divulge kung ano pa nangyari sa kanya at nanghina ang katawan at kaya po nag-order ng Migawan. Gabi na po yon. Diyan po kami nagkita ng bayaw niya sa intersection ng Bongga at saka Malilipot kasi nagmamakawa. Kasabi ko sana sa Dorotea na sa Legazpi. But alam po ninyo, pag ganyan ang iyong kababayan in danger, ay inantay po namin. So, nag-order po ng ating Migawan, pinainom kako, uminom kagad ng dalawa. Din kako isa-isa. Dalawa pa lang nainom, kinabukasan may improvement. After a day uli, kasi yun, gabi. So, one night in one day, nakakatayo na raw siya. At ayaw lang ipabanggit yung tunay niyang pangalan. Okay. So, yan naman po ay amin pong nire-respeto yan. Kung ayaw po ninyo pabanggit ang pangalan, sabi nga natin lahat tayo may freedom. Basta nasa mabuti. Ang freedom kasi ay yan po ay inherent sa atin yan. Nasa Bills of Rights yan. As long as you are not, sabi nga natin, hindi natin linalabag ang batas. Okay po. So mamaya po 6 o'clock, Honorable Crisel Lagman Luistro, ang Mayor ng Tabaco City, ang ating pong makapanayam dito po sa ating live program sa PBND-CGB, Kalusugan at Pangkabuhayan, Serbisyong Natural. May FB Live din po tayo. Dalawa pong FB Live natin dyan. Okay, at aside from Ruina, pumasok din pong gold. Ay isa pong may-ari ng mini grocery dyan po sa Taluto, Kamalig Albay, si Mrs. Mariel Ludana. Taluto, Kamalig Albay, Mrs. Mariel Ludana. Kasama niya po ang kanyang husband at of course ang kanyang kapatid na si Milade Ludana. I think sister-in-law ito or kapatid.
na meron naman po itong water refilling station. Ang contact number po ni kasi ito sufficient din rin na produkto, Mega One, healthy drinks at may Miracle C po ito. Pwede po kayong mag-avail sa kanya sa 0995-081-2584, 0995-081-2584. So yan po magandang balita natin sa ating mga kababayan. Kung kayo po ay may problema sa pangkalusugan at na-try na po ninyo, excuse me, ang lahat-lahat. Yan. Na-try na ninyo ang medisina, na-try na ninyo mga food supplement or synthetic supplements to no avail. At magandang balita at of course ay
ating pong ipapaliwanag ko ulit sa inyo kung ano ba itong ating sabi nga natin itong ngayong pandemic. Kanina kasi medyo nagulat ako, so napanood ko po yung sa DCRH Manila, DCRH Manila. Yung po sa programa ng 2x2, may isa po doon na dalubhasa, medical doctor. UP Manila po ito, kaya mabigat, di ba? No, diyan din po nanggaling si Mayor Crisel Lagman Luistro. Nagkaroon pa ng masteral degree yan. Pero siguro si Mayora sa Diliman. Okay. Pero parehas niya UP at saka Diliman in Manila the same. Ay nakakagulat po. Nakakagulat, pero I don't want to indulge in that matter kasi nga po ayaw kong magkaroon ng apprehension. Ay kayo na po ang bahala. Pero ang sabi ko nga lang po, mas maganda na tayo sumangguni sa doktor. Kasi lalong-lalo na po yung may mga karamdaman. Kung malakas po ang immune system ninyo, no worry. Ang mahirap po dyan kung mahina ang immune system natin. Okay. So yan po payong kapatid dyan. Payong kapatid. Kasi mahirap po. Mahirap. Okay. Sa lalo ngayon po may pandemic na ang ating pong kabuhayan ay medyo mahina. Ibig sabihin ay ang ating resources ay hindi masyadong malaki. Ay kaya ayaw kong na kayo magkaroon ng problema. Okay, kaya go to your doctor. Diyan naman sa mga LGU, may mga doktor, mga medical doctor naman dyan. Lalong-lalo kung kayo po ay you cannot afford yung private doctor, pero mga private doctor naman may mga 250 ata, 300, 500. Ang importante, secured ka. Sigurado ka, di ba? Mas at ease o at peace. Yan, di ba? So ganun po yan. Okay. So antabayanan po natin si Honorable Mayor Crisel Lagman Luistro. So, ano po ba ang problema ngayon ng mga kababayan natin na we are facing itong pandemic? Ang isa po sa problema, mabuti dito sa Albay hindi masyado. Sa Metro Manila mas grabe. Lalo ngayon mayroong ECQ doon. Kaya nga yung aking hindi makakauwi dito, yung aking pamangkin at saka yung kaibigan natin direktor ng DILG because may ACQ doon. Pero after the ACQ daw, pupunta sila dito. So, ang problema doon, yung health. Pangalawa, ang problema, yung work, employment, business, livelihood. Problema po doon. Pangatlo po, yung mobility. Di ba? O, yan po mga problema. Kaya po doon sa Manila ay talagang nakakaawa ang ating mga kababayan. Dito naman po sa Bicol, ang health natin dito mas maganda, di ba? Compared doon. Ang problema rin dito sa atin, yung kabuhayan. Talagang may problema rin, pero dahil sa tayo po ay nakapagtrabaho dito, medyo mas maganda compared sa Manila na hindi ka talaga makapagtrabaho because ECQ. Diba? So, ipagdasal po natin, ang ating pong magagawa dyan, number 1, prayer. Sabi ko, more prayers, more actions with passion. Ayan. With passion. Ibig sabihin, you love what you do. Diba? You love. Mahal mo ang ginagawa mo.
Pag mahal mo kasi parang hindi ka napapagod. At very energetic tayo, di ba? More prayers because yung hindi natin kayang gawin, nagagawa ng Panginoon, di ba? More actions, kahit ikaw average person, kung ikaw ay talaga tuloy-tuloy na ginagawa mo, yung dapat mong gawin at passionista ka pa, ay magtatagumpay tayo. Okay, maliwanag? So, ganun po yan. Di ba? Ang aking slogan, more prayers, more actions with passion. Okay. So, yan po ay ating pong masasabi sa inyo dahil nga po sa we are facing this pandemic na kailangan po natin ang mga pag-iingat, kailangan po natin ang positivity, kailangan po natin iyong magsipag at magdasal na magdasal, di ba? Para po tayo ay kahit may pandemic ay we can surpass it, we can withstand at malalagpasan po natin lahat yan. Okay. So, bago po ang interview natin, we are waiting sa ano po ni Mayor Crisel, ay magkakaroon po muna tayong a few testimonials para naman ay while waiting for Mayor Crisel na yung sekretary niya siguro to tatawag sa atin ay pakinggan muna natin ang testimonial saka natin ipapasok once na tumawag na po ang Honorable Mayor ng Tabaco, Mayor Crisel Lagman Luestro. Salamaton tabi. Don't go away and please be with us and we'll be right back in a few minutes. +670 ang kanyang creatinine. Ngayon, nung uminom ng ating amazing 3 times a day, naging 101 na lang. It's normal. Nagpapasalamat ako doon. Sige lang po. Ngayon ko lang kasi doon na, ano ko na mapaiyak eh. Ako si Ma'am Elizabeth Velasco, 64 years old, Hinubat ng Albay. Maganda po ang pagbabago sa aking katawan, sa pag-ihi, kahit sa pagtulog, maganda na po ang pagtulog, sa pagkain, maganda sa pagkain. At yung mga masakit ko po dito sa aking paa, na nawala. Ako po si Mrs. Marcelina Vivar Magmanla. Nakalakad ako na sobrang 1 kilometro. Mainit pa yun. Yung immune system ko talaga lumakas na. Ako ng Mega 1 3 times a day. So yun po, nakita ko yung result and development sa pag-take ko ng Mega 1. Kasi dati talagang hinihimatay pa ako that time na mag-menstruation ako. So as of now, hindi na po siya and hindi na siya masyadong masakit kapag may menstruation ako. Taga-sakit ko. Ito akong scoliosis. Kang Mega 1. Pag 3
3 days pa lang, nagduan ako na mamatian na pagbabago. Hindi ako tinulog kang God na magdigdig, hindi na makukuha ang karahayan kasi nakamatian. Ako po si Jing Batalya, taga San Fernando po. Yung tatay ko po, marami pong maintenance sa kanyang ininom. Uminom po siya ng Mega One. Sa loob po ng isang buwan, malaki na po yung pagbabago. Na i-try niyo pong pumunta po kay Dr. Joey at uminom din po ng Mega One. Ako po si Annalisa Mancera Miliano from Mobiliar Albay. May diabetes po siya, high blood, tapos may asthma. Pigtawan po siya ni Doc kang Amazing 4. Tapos ngunyan po, sa loob ng 3 bulan na pag-take niya kang bulong na ito, napigtaon ni Doc, okay na po siya. Ako po si Benny, yung strength ginubataan sa mga sakit sa lawas ko kaya grabe. Nagadun po ako dito sa kay Doc Joey sa Amazing 4. Try ko po mag-inom sa to. Tapos po pag 5 aldaw, namatian ko sumaraya pagmati ko sa lawas. Isa po ako yung na nagpa-patronize ng Amazing Trio. Pero actually, hindi naman ako yung gumagamit. It was my mother-in-law. Since 2017, kasi na-diagnose siya na may bladder cancer. Pero hindi pa namin alam kung anong stage before. So, since continuous yung pag-bleed niya, yung pag-ihi niya ng may dugo, so we decided na dalhin siya sa doctor, and then doon nag-suggest yung doctor na mag-undergo siya ng isang operation. Tinanggal lang yung bukol, and then yung bukol, yun naman yung dinala namin sa isang hospital para for biopsy. And then naghantay kami ng 1 month, and then yung dumating yung result, doon na namin nalaman na meron siyang bladder cancer na high grade. So meaning nagre-recur siya. So after that, nag-suggest din yung doctor niya na mag-undergo siya ng isang therapy, pero medyo vague kung ano yun. So, naka 4 times ata kami, pero after nun, nag-decide yung mother-in-law ko na wag na lang daw kasi wala naman nangyayari kasi continuous pa din yung pag-bleed. So, yung nagkataon din, nasabi ng mother-in-law ko, mag-isip na lang tayo ng ibang way kung paano ma-address yung concern ko. So, thankfully, yung co-teacher ko na who happens to be an endorser also nitong ng Amazing Trio, yun yung nag-encourage sa akin na i-purchase yung products. I-try ko lang daw. So, yun nga, pinapunta ko yung brother-in-law ko doon mismo sa may DCGB pa na office ninyo, and then yun nga, nag-avail na nitong Amazing Trio, and then yun na yung naging maintenance ng biyenan ko. So, thankfully, okay pa din naman siya and very strong. Wala pa naman akong nakikitang mga kung ano-ano. Kumbaga, yun na din yung naging maintenance niya for several years. So, wala naman akong masabi dito sa Amazing Trio. Basta continuous lang talagang ginagamit, and then malakas pa din siya ngayon kahit 87 years old na siya, and is still fighting for stage 4 bladder cancer. Ako po si Mrs. Cherry Arena, kang Maslog, Legazpi City. So, ang agum ko si Mr. Marciano Arena, na-stroke siya noong November 2020 last year. So, nagkaigwa siya tulos na wheelchair nung ilinuwa sa hospital dahil taday na nga na siya nakakalakaw. So, may reseta sa iya na 4, na inom niya ito sa lawkit, 3 bulan, sobrang 3 bulan. So hanggang dahil man pagbabago dahil karahayan, kang bulong na ito, naisip ko na mabalo daw niya ako magbakal kibulong digdi kay Doc Joey, kang Amazing
4. Amazing 4 ang pig-inom niya. Tapos, pag after kay pig-iling ko so agum ko, sambulan pa lang, gari makusugo na siya. Hanggang dit-diit na siyang, dahil na siya nag-wheelchair. So, kang itong inali mi na sa wheelchair, pag may kwarta kami, minabakal kaming bulong, pag dahing pambakal, napupundo. So, gari maluyahon na naman siya, pag dahing nakakabakal. Pero may na siyang murusot, orang pambakal. O di, ang gigibo mi, nanganap kaming pambakal, ibabakal mi na naman siya. Hanggang maski dahil siya nagkakaon, kitultol, makusugon ang buhay niya. So ngunyan, sa wheelchair niya, iginilid mi na, hanggang sa unin na nga digdi sa opisina ni Doc. O ning siya ngunyan, nag-aarok na, nagatabang-tabang na naman sa kukang pagluto-luto sa kusina. Kaya dakulang pasalamat digdi sa Amazing 4, uningani mabakal na naman para dahil mapundo ang sa iyang pag-inom. Ta gusto niya pa man mabuhay, tamailing niya pa man ang apat niyang apo. Kaya so nagpapasalamat po ako ta tinawan kami ki oras na mamidbidan mi ini. Ini pong wheelchair na dinara ko digdi sa opisina kang ni Dr. Bitito. Iyo po ini so gamit kan agum ko na ipapalit mi na lang po ki produkto na mainom kang agum ko niyan. Ta ini may tatabangan man da po kay ni si Doc Bitito na mas nangangay po man po sa Samuya. So salamat man po sa pagpalit ki inomon kang sa kong agum digdi sa wheelchair. Sa mga magandang gabi po sa lahat, and nagpapasalamat po ako na maimbitahan sa programa ni Doc Joey at makasama kayo dito po sa kanyang programa. So kami po, Mayora, we are honored na pinaunlakan po ninyo ang aming panyaya sa inyo na kayo po ay maging guest namin dito sa aming programa ang Kalusugan at Pangkabuhayan, Serbisyong Natural. Kasi balitang-balita po ang City of Love na marami pong mga aktibidades kahit po ngayong pandemic dahil nga po sa with your outstanding leadership. Sa ngayon po, Mayora, ano-ano po ang mga programa ninyo sa tabako, lalong-lalo na po sa pangkalusugan at kabuhayan para naman po malaman ng ating mga kababayan, lalong-lalo na po dyan sa tabako na ang kanilang the good mayor ay talagang ginagawang lahat para sa kanilang kakabutihan. Yes, Doc Joey. Dito po sa tabako, matagal na naming programa ang tutukan ang nutrisyon ng ating pong mga bata at maging po yung ating pregnant at lactating women. Opo. Kaya po natin ginagawa ito is number one, gusto po natin na ang kalusugan ng bata ay nagsisimula sa first 1,000 days ng buhay niya. Mm-hmm. Alam naman po natin na ang first 1,000 days, ang first day, na nangyayari po yan sa sinapupunan ng mami. Tama po kayo dyan. Kailangan maging malusog ang nanay, may maganda ang nutrisyon ng nanay para si baby din ay maging malusog. Isa pong yung pagkabansot po o stunting ay isang malaking problema po ng ating mga kabataan ngayon. At irreversible po ang pagkabansot. Pagdating sa edad na 2 anyos, 2 years old, hindi na po marireverse ang damage na nagawa sa isang bata. Kaya dito po sa tabako, sinisimulan po natin as early as the first day, no? Sana nga, first Opo. day, para ma-detect natin kaagad kung sino ang ating mga buntis at kung sino po ang at-risk na buntis para nabibigyan po natin sila ng feeding. So, ang feeding po na binibigay namin would be milk, no? And mom milk and crackers for 90 days. 90 days po natin ginagawa yan. So, aside from that,
pag si baby naman po hits the age of 1 up to 5 years old, lahat po ng bata ay binibigyan natin ng complementary feeding. Opo. And meron po tayo na binibili pa lang sa ngayon na rice and mongo blend. Pero eventually, Doc Joey, gusto ko kami na magpuproduce ng sarili namin. Tama po kayo dyan. Snacks and meals. Opo. Kasi ayoko na dependent tayo sa napopurchase natin. Although sa ngayon po wala pa kaming capacity, kaya bumibili po kami ng talagang garantisado ng DOST at ng National Nutrition and Food Institute ng talagang dekalidad po na mga na rice and mongo meals and snacks. Meron din kami special po na programa para sa ating mga stunted children. Aside from the supplementary feeding, may complementary feeding at multivitamins tayong binibigay. So, bakit ko po sinasabi ito? Ang kalusugan po kasi napakahalaga sa kalusugan ng bata ang kaniyang nutrisyon. Tama po Kung kayo. hindi natin po tututukan ng nutrisyon ng isang bata, ay apektado hindi lang ang kanyang physical health, pati ang kanyang mental health, no? At syempre, pati psychological and emotional health. Kasi kung lampa ka at alam mong mahina ka, syempre may epekto yan sa pagkatao mo at sa pananaw mo sa sarili. So, nutrition po is a big program dito po sa Tabaco City. In fact, ang Gender and Development Office po natin ay full support dito. We have approximately more than 20 million pesos every year allocated for nutrition. So napakaganda pong programa yan, Mayor, para sa ating itong mga newborn babies. Kasi nga po tama po kayo, sa 2 years old dapat po ay yung bata ay talagang malusog na malusog para po ay maiwasan po maging sakitin. Lalong-lalo na po dyan, Mayor, yung bang nagpapanars. Kasi po ay yung lactating po ay very important po yan kasi po yung immunity ng mother ay matatransfer po doon sa newborn baby. At it's very laudable project po yan, Mayor. At kanina po nakwento sa ninyo sa akin, Mayor, yung napakaganda ninyong pinagawa dyan. Napasyalan ng mga tabakinya at saka nitong hindi lang sa Tabaco, sa First District of Albay, even dito po sa probinsya ng Albay, na ito po hhalos wala kayong gastos kaya parang nagbayanihan yung mga empleyado natin dyan para mapaganda po itong lugar na ito. You can explain you can okay po, Mayor. Meron kasi kaming 20 hectare property na tapunan lang ng basura. Actually, hindi naman yung physical na tapunan ng basura, kundi yung nakolekta naming basura from the communities, from the market, dyan po nagkakaroon ng second sorting. Para po yung nabubulok ay gagawin namin fertilizer or soil enhancer, at yung hindi naman po nabubulok ay bubukod namin kung po pwede siya maging recycled pa, o po pwede siyang durugin at gawing mga bricks or pavers, o talagang wala na po siyang kwenta, yun ang pumupunta sa sanitary landfill namin. Okay, so ito po 20 hectare property, sayang naman kung hindi naman i-utilize. Kaya naisipan ko po na ano kaya kung meron tayong project na gawin, nagawa ng mga LGU employees, na papakita natin na ang mga akala natin patapon na, okay, ay nagagawan natin ng panibagong purpose o panibagong buhay. For instance, mga inodoro na tinanggal doon sa aming public market kasi nag-renovate kami, anong gagawin natin sa kanya? So, ang naisipan po namin, gawin namin siyang mga upuan sa parke. So, yung ating po mga inodoro, instead na inodoro siya sa banyo na inuupuan rin po natin, ay nagiging siyang inodoro para sa park natin. Yung mga construction materials or scrap materials galing sa mga pagtrabaho ng city, katulad ng mga purlins, na mga putol-putol na, yun po ay binuo namin at ginawa namin mga mesa at upuan. Tapos yung mga gusali naman dito, katulad ng resto bar, ay mga pitagtagpitagdibong mga kahoy at bakal na galing din po sa mga dating lumang mga estruktura ng city government, katulad ng mga street lights.
katulad po ng mga nasirang mga gusali ng mga previous typhoon na kailangan na po namin na magsimula ulit, no? So kailangan po natin no more rehabilitation but you have to rebuild, no? So saan natin dadalhin itong mga gamit na to? So nabigyan sila ng bagong buhay dito po sa Hiraya Manawari Nature Park sa San Vicente, Tabaco City, na kung saan po hindi na lang to tapunan ng basura, kundi yung basura po ninyo ay nare-recycle at na-upcycle natin para maging kapaki-pakinabang pa rin siya. Yung may ingenuity po kayo, Mayor. Ako lang kung romantic ka, pero ako romantic kasi ako. Opo. Kaya para sa akin, hindi lang bagay ang na-upcycle, pati ang mga tao. Kaya yung akala mo, wala ng pag-asa at patapon na ng sosyedad, hinahanapan din po ng panibagong pag-asa. Napakaganda pong proyekto yan, Mayor. Nakikita ko, the upcycling project is not just for things, it's also for people like you and me. Opo, napakagandang proyekto po yan, Mayor. Talaga nakakabilib kasi wala nang pakinabang, pero ngayon may pakinabang na. Ito po ba, Mayor, ay open ito hindi lang sa tabako, sa mga taga-tabakin niya, o open ito para sa lahat? Mahina. Hello? Ayan, yan po. Yeah. Open po ba ito, Mayor? May bayad po ba dito o libre o paano? May bayad pero very minimal. Pagkano naman po bayad? Ang general patronage fund, ibig sabihin yung mga edad 11 pataas, 20 pesos. Kayang-kaya. Okay, kayang-kaya. At yung 10 years old below naman po ay 10 pesos lang. At may discount pa po tayong 25% sa mga PWDs at senior citizen. 15 pesos lang po. 15 pesos lang. Yes. So, Kulang ba sa pambayad sa mga tao natin? Exactly. Para lang po meron kayong contribution sa ating project. Yun lang naman po yun. So, sa ngayon po, dahil meron tayong bagong omnibus guidelines ng IATF, ay pinagbabawal pa muna po yung mga edad mas mababa pa sa 15 anyos. No? So, 14 below po, hindi na natin pinapayagan na lumabas na mga bahay. At maging po yung mga pregnant at may mga comorbidities at yung mga 65 above rin po ay restrict na natin po sa mga bahay-bahay nila for very obvious reasons. So, the Hiraya Manawari Park po is now open starting Saturday kasi nagpahinga muna tayo po ng ilang araw para sa sanitation and upgrading. Pero ngayon pong Sabado, Doc Joey, bukas po siya ulit. Pero restricted lang po at hindi po papayagan ang mga bata na 14 years old pababa. Okay po, Mayor, may itatanong pa sana ako tungkol naman sa politics, pero ang oras po natin ay medyo kulang na kasi malapit na mag-ahang ang election Weber ay medyo malapit. Pero sa mga susunod po nating interview, baka matakil po natin to. Ngayon po, ano po ang panawagan natin sa ating mga kababayan, sa mga mga tabakinyo o tabakinya? Ano po ang inyong panawagan sa kanila para po mas lalo natin mapaganda ang tabako at magkaroon po ng unity ang ating mga kababayan, lalong-lalo ngayon in time of pandemic? Go ahead po, Mayor. Tama po, Doc Joey. No? Sa panahon ng pandemya, ang kailangan po natin talaga ay maging disiplinado at responsable. Apo. No? Pag sinabi po na wear ang face mask at pag sinabi po may social distancing, pag sinabi pong frequent hand washing, sundin po natin yan. Hindi naman po magpapasunod ang gobyerno na makakasama sa atin. And then we have to be personally responsible. We wear a face mask not just because it is enforced by our leaders, no? Kundi I wear a face mask para protection. Kung may sakit man ako, hindi Opo, ko makahawa hindi na yung makahawa. iba. Opo. O ako rin naman, mapoproteksyonan ko ang sarili ko. Dahil pag uwi ko sa bahay, hahalik ako sa aking mga anak. Opo. No? Di syempre dala ko kung ano yung galing sa labas. So, discipline and responsibility. Responsibility to your neighbor and responsibility to yourself. Pag yan po ay nangyari dito sa tabako, tunay po na magiging city of love tayo. Kaya I share this information to everyone para hindi lang po tabako, kundi ang buong Albay, buong Kabikulan, buong Pilipinas ay talagang umangat po. Kahit po sa panahon ng pandemya, pag tayo ay may responsibility, responsible, at may
discipline. Mabuhay po kayo, Mayor. Maraming salamat sa iyong pagpaunlak sa aming programa. At sana po, this is only the beginning of our talakayan dito sa aming programa. Salamaton tabi at mabuhay kayo. Keep safe and God bless. Gusto ko lang po i-plug din na sige po, Mayor. Go ahead. ng Tabaco City, ang Miracle Seed. No, napakalaking tulong po ng inyong vitamins para sa aming po mga workers. Opo, Mayor. Ngayon naman ay susubukan ko yung mas upgraded na. Sige, Mayor. And I will tell you more about my response to it. Thank you so much. Okay, God bless po. God bless. God And bless more you power too. po. Bye-bye. More power. Okay po. Bye-bye. O, yan po mga ka-amazing ang Honorable Mayor ng Tabaco na talagang workaholic. Halos hindi na po ito ata natutulog sa pagpapaganda ng tabako. Biruin po ninyo, mga garbage, hindi na napakinabangan. Ngayon po ay napakinabangan na dyan sa 20 hectares na landfill, dyan po sa tabako. At ngayon po ay pasyalan na ng ating, hindi lang po dyan sa tabako, bagkos kahit po dito sa Bicolandia ay pwede pong pumunta dyan para po bisitahin iyong paano nagawa ng butihing mayor at ang kanyang mga masisipag at magagaling na mga kawani ng Tabaco City na napaganda po ang isang park dahil nga po dito sa mga sabi nga namin patapo na, mga garbage na, but ngayon po ay napapakinabangan. It's a very, very laudable project headed by Honorable, ang ating pong mayor, lovable mayor, napakabait. Ay ito po ay open sa mga tao na si Honorable Mayor Crisel Lagman Luestro. Mabuhay po kayo and God bless po and more power. So yan po mga kaibigan ang ating kapanayam ng ating programang kalusugan at pangkabuhayan, serbisyong natural at tayo po ay nag-level up na, hindi lang po tayo sa kalusugan lang, hindi lang po tayo sa kabuhayan, pangkabuhayan, at of course, ating pong binibigyan ng pagkakataon ang ating mga government officials na makipag-ugnayan sa atin, lalong-lalo na with respect to ating pong programang kalusugan at pangkabuhayan kasi nga po ay gusto nating malaman ano ba ang ginagawa ng ating mga ginagalang na mga public officials na hinilal po ng bayan. Kaya po ay huwag kayong magtaka na umpisa natin kay Honorable Crisel Lagman Luestro, ang Honorable Mayor ng Tabaco City. Baka po yung iba dyan gusto rin pong mabanggit, makapanayam natin. We are open. Just text Doc Joey sa 0998-975-8121 0998-975-8121 at yung pong may mga feedback sa inyo ay mag-feedback po kayo para po ay bukas kung ano po ang mga feedback ninyo doon po sa lalong-lalo dyan po sa Tabaco City ay mabasa po natin dito. Atin pong may parating din sa mayor na makikinig po sa ating programa para naman ay later on sa kanyang mga baka may susunod pa tayong panayam sa kanya ay may paliwanag niya, di ba? Kasi po itong ugnayan na ito very important ngayon pong pandemic. Kasi nga po yung oras, yung time frame, yung ating pong sabi nga natin, wear your face mask, your face shield, yung social distancing, kaya nga po may limitation ang ating mga kababayan. So yan po ang magandang balita na umpisa na natin. Sabi ko nga, nag-level up na tayo. So, maaari po dyan, 1 or 2, maaring mayor, maaring city mayor uli, maaring pong maaring doctors, yan. Inaano natin na mga doctors natin kaibigan, pwede rin po kayong especially ano po masasabi nila sa mga kalusugan ngayon, ang lalong-lalo ngayon may pandemya,
ay ano ang kanilang mga advice sa ating mga kababayan, di ba? Kaya po ay open po kami sa mga ganyan na ating programa para po ay tayo po ay makatulong sa ating mga kababayan. Hindi lang po yung natural na pamamaraan, bagkos we are open. Basta lahat, ang importante po sa amin ay makatulong sa ating mga kababayan. Wholeheartedly, yan po ay galing sa ating puso, di ba? Tayo naman po ay natutuwa at pinaunlagan tayo ng butihing mayor ng Tabaco City na si Honorable Mayor Crisel Lagman Luistro. Okay. So, a few minutes na lang po. Bukas pa nga pala ay meron tayong pre-consultation and orientation. Alauna imedya po ito. I'll be there. Diyan po sa ating pong outlet ng ating First Diamond Arlene Pabilonia. Diyan po tayong outlet niya sa Purokwan, Kimantong, Daragalbay, in front of Yobe Express going to Pilar Sorsogon. Malapit lang po ito sa Shell Gasoline Station. Alauna, imedya po, andyan na po tayo. At ang kanya pong number, kung kayo po ay magpapareserve sa inyong upuan, kasi ito po ay can accommodate only a few people inside. Pero sa outside po, pwede kayo makaupo mga 8 hanggang 10 sa loob po ng kanyang opisina. More or less mga 6 lang po. Okay, first come, first serve basis, ay pwede na po ay magpa-reserve kay Amazing Diamond Arlene sa 0946-051-9050, 0946-051-9050. At sa atin naman po ay yan po pala sa meron din po tayong mabibilin dyan sa ating pong Amazing Diamond Herbert Serrano Borja sa Pulange. Ay pwede rin po kayong tumawag sa kanya